Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yu amin nga sa kapada papagayam. Manibod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumagbay di programa nga napawuluan, Dear Manong Nemi. Kaya ito ti pagkain nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapkablawak itinembag nga bigat na ibag nga aldaw na ibag nga oras kada kaya aming sa kapada. Ano yaman nga oras ka na aldaw ti anyo iti paset ti lubong. Dita Hawaii, good afternoon. Dita iti good morning. Kununod to iti good evening. Good morning, good afternoon, good evening. Padaanan nyo papagayam ti pagkasalitaan ni Duli nga napawuluan pangkis. Anong pangkis? Kis ket agek di pangarod. Doli. Ay, pagkasalitaan ni Doli. Pakishare ti program at papagayam. Please share. Sige, tayon. Tapno malpasen. Malpas ba rin dati nga aldaw. Ti pagkasalitaan ni Doli nga napawuluan pangkis. Sagudahin nga ti surat. Dear Manong Nemi, apay ngamin aya nga saan ngagpapada ti kasasaad ti tao diti lubong Manong. Adda dagiti napintas, adda halaad, adda gwapo, adda pangit, ken adda dagiti kas kanyak nga wawagan da ti PWD, Person with Disability. Gabutan no kitaan nak Manong Nemi, dagos mong ibagati, ay, pangkis. No kitaan nak ket kumita akmet keng ka Manong Nemi, ay, duling. Nagsayang. Napintas mo't pa nga ron ti pamagina, nag-cute. Ngem no kitam ta matana, ay. Kasdiya nga ta ti reaksyon mo. Kasdiya nga min ti reaksyon Manong Nemi, dagiti tao kaniyat. Manipod idaadan puot ko, iti panagubing ko, iti panagbalasitang ko, iti panagbalasang ko. Tapos takas to lang aroden ti kasasaad mi, Manong Nemi, wano ka kasasaad ko, gagangay pa iti panagbiag mi. Tanitatang Manong Nemi, may isang nga janitor, iti may isang kumpanya. No janitor ko na magagangay lang Manong Nemi, iti sweldo na. Kababaan, kadagiti amin nga empleyado. Idinto Manong Nemi, taninanang a plain housewife, kompormament ti mabalin ng itulong. Mostly, datay agawat kadagiti labaan na, wano saan ket agluto kadagiti kakanen, nga mapan na isursur para iti merienda. Duha kam nga kapsat Manong Nemi,
Ni Manong Henry tinauna nga may samot nga tuso, buong ti ulo, sa siyak nga buride. Pati ni Manong ko Manong Nemi ket ibain na. Kapsat ko ya. Awan di kapsat ko pangkis. Awan di kapsat ko pangit. Dinakpay anugutan Manong Nemi nga kapsat. Gabota ibain na nga. Imbas ko Manong Nemi nga isot mang umuna nga mga sakit kanyak. Mangisalakan kanyak. Karagiti mang sutsutil. Dagiti mang bulbuli kanyak. Ngam saan. Dinakbigbigan na kapsat. Nukas ta nga adam mang lukluko kanyak. Nagdumaan mat kadi Manong Nemi gwapo isuna kat pangkisak. Hana unay may pas nagtagbasa idinto tasyak Manong Nemi na pas nagbasa. Di ba kas daawa? No pangkis ko na dagad may sa pagkitam kadwa, di ba? Yung saan mat? No kasanot panangkitam di may sa nga banag kadagiti normal ti panagkita na kastamat kanya. Ngem no kita iti sarming tilangak Manong Nemi. Saan nga agbagay datay bowls no hangag plastar. Handang agpadpada ti pa nagplastar lagi ito yung bukil ti mata. So nga manin po ni di ubing ako naging gana nga natay nga agbalasitang agbalasa nga talagang inoy-uyaw dakon sinusutil dakon tinagang ko pangkis wala sa angkit duli numuna ta ti apelyedo mi Manong Nemi ket lingaban. Gusto nga, no pag-diretsom dinagang ko, dulingaban, Miss Dulingaban. Lingaban, kung nata ko mga, Miss Dulingaban. Pagtipunan dan dyan, Dulingaban, sana ko. Nasakit, ti maoy-oyaw. Nasakit, iti maidumduma. Nasakit di may pagpaigid. Awan tiba ko nang agayim ko. Taapi nga ta. Dita kahit agayim di kas kanyak. Uyawan dak Manong Nemi. Ngayon kas na ko nakitayan Manong Nemi, no saan nga isaksakit ni Manong ko. Ngayon ninanang ko, kas tamat ang ginitatang ko, Manong Nemi, syempre, isuda na gito'y di mga isaksakit kanya. Tanong kasta, ngagsangsangit tak, kalwasan, nga masurunak to, ngagsangsangit tak, no kasta nga, ado na giti mga uyaw kanya. Umararakop to, nga ararakopek ni Nana. Sa nga bali, anak? Sa nga bali, baba, amlatay na. Maubadan tulad ta. Tinasken kadadan ka tinasinaw nga panagpuspuso, nasingpet ka, kagronanti amin, nalaing ka. Sikat kalalingan Diyos ko yalayo. Hanggang din ngayon magang si kanto nag first honor, ito graduar ka elementary, ito naggraduar ka high school kat si kanto ti valedictorian, ito naggraduar ka ti college kat si kanto ti cum laude kanto. Babam lang ta ni Manong mo, mauman tulat ta. Orenta ni Manong mo ket na model ti panunot na. Ha? Nang sige kananos ka anak ko ha. Kananos lang. No asino dagiti rumen dagiti tao isubat iti dungdungwan ni Apo Diyos. Kastamat ti bagbaga Manong Nemi ni tatang. Bagbagaan damat ni Manong Henry Manong Nemi. Sika ko matinumping nga mangisagit iti kapsat no. Sika di may sa mangiruman. Daya kapsat ko apangkis. Kahit mo parpark na rumam. Ay, Daniel. Man, tapuso. Malagi bang madasakit mo ti puso. Saan ka nga high blood pa? Tapos ka mga timang tinggar ka rin taga anak mo nga inauna. Imbes ko mamakatulong sa pati buong ti ulo. Oray kasi ti parang nangoy-oyaw mo ka rin kapsat mo.
nalalay nga amang musika. Nasingpet, babaling ko yung pagpanakil musika kay. Oo, ipagpanakil yung tipan kasi anak nyo. Namuna to. Awa man lang manong nemi to mauray ko nga mangisakit kanya kung kunak nga rod. Di nagraduara ko manong nemi elementarya kat siya ti first honor siyempre. Naragsak adatadang kininanang omolity stage kat very proud da. Ay ore pangkris na to anak me nalaing. Asla kong kunada manong nemi agliblibim at lata di kitay kontrabida. Ore man pa nalaing no pangkis tas bina. Ore man no asano ti record na iti eskwela no mapanto ang trabaho awa da makahaanan nga makapasa no personal blessing with personality. Ano diya kuno kunada? Awa na. Ore man pa nalaing tautek na nga personality na nga makalasat. Kasta ti bagbaga dagiti kontrabida. Kas itimbaga dananang kininanang nga baybay datatang kininanang nga baybay aklat ta manong nemi digiti iya. Manguyaw kanya nga tinagang ko kit Miss Dulingaban, Dulingaban. Damang ita Miss Pang. Miss Pang, Miss Pangkis. Idada ko ti high school manong nemi bumalasita nga kintultuloy ko ti kinabasnek kong nagbasa. Nagraduari din ni Manong Henry, Manong Nemi ti high school. Ngam kabuta na model ti utek na saanin Manong Nemi nga nagbasa iti kolehyo. Mayat-met kung nadatatang kininanang. Tadikat iso pa apaggastuat. Taon tumala sa Serbina. Iso nga ni Manong Henry, Manong Nemi, nagsapul matin at trabaho na. Muna nag-tricycle driver. Nasimrak pa ti construction. Intultuloy madlata ni tatang manong nemi ti kana janitor na iti may sa kumpanya. Iti nagraduarak manong nemi iti high school kas inkarik iti bagik numampay pangkisak uyawin. Congratulations, Dolly. Ma'am. Sika, ti bali dito yan. Kada ito yung graduation niyo. Thank you, ma'am. Thank you, ma'am. You made it. Ore kasta ti panungoy uyaw dakan ka. Tinaskan kita, nalaing ka. Tuloy mo. Wen ma'am, very proud na kita naganakan ka. Gamuta, iso dati mang disiplina kanya, ma'am. Masalutsod ko man, Dolly. Ano boyfriend mo? Nimit, ma'am. Ni umasindig nga lalaki nga makipagayam kanya kit awat. Naro naman hindi gini babae. Mas dahawan ako unay. Dito si kakumat kayo manda tapno maaringan da talaing mo. Si kakumat ipakibarkaadaan da tapno adda kang mangisuro ka da kuwada baling kang tutor da. Ano ti planom ka dito pa nag-college mo? Iha. Kabalan na katamat ni tatan ko nga pagbasain, ma'am. Naman pa janitor lang. Mamu na yung lalangan ti janitor. Tinasken kita adamatli nga salary na. Ti madikit no istambay nga on ti permanent. Sumat, ma'am. Ang sakit nga nagbasa ni Manong mo. Dito nga nagraduar ni Manong mo. Uwan, ma'am. Pasang awa. Talaga nga saan na nga may hulo. Kasi ka nga ati may isang suportara ng tatang kinanang mo. Good luck, Dolly. Agtas ka pang scholarship tapno ad mangtulong kini tatang mo matulungan ti bagim. Napiala nga malibre ti matrikula. Wen ma'am, tetetramitek. Good luck, Dolly. At madamag kong tulayangan nga makapagraduar kang na may isang cum laude. Hangat hamot, ma'am. Man, kayam deta. Data pa nung uyaw daking ka isut agbaling nga kari tapno ipaneknek mo ng itilikodan ti amin. Kat agbaling ka mabigbig. Yung mo rin katanon cum laude ka nung graduar, ma'am. No kasto ti personality. Depende di trabaho. Abay malagip ko man. Awan pa tilang ipakita ang mga doktor iti mata, kita matam. Siguro mga sapul ti operasyon ng pangalangar ti kwarta nakilakid di. Higalikaw gumunto. Baamon, ma'am. Nakasto pa lang kita kanya ti tao. Nga Miss Duling nga ban. Duling. Pangkis okay lang. Awan na nga kasapulan.
at that sirip mo sa with your good personality, dakdakkel lang na lagat gatumat lang ti magunod mo, madanon mo. No, api ka din amin nga dapela pleasing personality hindi yung sumbrek ng empleyado. Dapat mat kadi Ta syempre, nagruna no depende sa trabaho ako nada. Naragsak nga rod manong name di kita naganak kaniyak manong name ngem ni manong Henry. Awan lata. Imbas ko mga kablawan na congratulations ko na nagata. Nakalibilang ta. Galawat ka manong nga danto lang kasapulam kanya ka kung kunak mo lata na tinakam ko. Alis to manong name nga nagtulid ti panawen ket kas iti nararamid ko iti dati. Idadak elementarya, high school. At adan di pasnek ko manong name idadak ko iti college. No idadak ti high school ket awan ni kidumas asadeg kanyak ng idadak iti college manong may sa kadokwadan manong name ni Junior Alfredo Dimas Junior. June ti palayaw na. No kitaek manong name medyo adamet pangpangkis na. Hi, Miss Dolly. Ituloy mo. Miss Dolly, yan lang. Di apelyado ngay. Dolly Lingaban. Saan nga Dolly Ngaban? Dolly Ngaban. Kasta mangmangig ko digiti loko-loko ka. Mangloko kay. Nakapaspas na ka basa. Awan sa ti itad mo ti panawon mo ag relax. Awan sa ti pay mo ti bagim nga panawon mo ag relax kunak ko nga. O mo ti samaling haramidek na di magipas na ti panagbasag. Api nga ti ka makibarkada. Tapno may awanak. Ti pa nakibarkada kat isut pa pakadisturbuan ti panagbasag. Umanayan ng bilang ko barkada datatang kinanang ko. Numampay sa anak nga barkada ni manong ko. Siya, di mo kahit ibilang ang barkadam? Abi ka di nga saan? Dahil sa mat medyo pagpadaan ta. Dahil ka rin tirason, no, abi ka mas din kakanyat. Basit la kanyat. Apag dilaw lang. Ngayon siya kakit permi, kung nga ron. Makiktot ka pa, adatalyawam kat, ag tinalyaw kayo kat, makiktot ka pa. Ang no matmatang ka tinapaot. Kasi lang purmamat na bukal ti matam. Napintas ka, Dolly. Loko-loko ka, data pang rurugyan. Agaram ka kaniyat? May kariyak laki di ka. No di mo kayat nga daywang ka. Isarding mo na ita. Awan ti sa bali ang pagsalitaan ta no saan nga ti panagataw ta. Nagpadpada ta ti kurso, di ba? Kaya nagpadpada ta pa iti tawen. Tirjirtan. Kawan, sige. Ipas nagnangarot basa. Nanarunagin ka. Scholar ka. Tapos candidate ka para ti magna o summa cum laude. Diretso ka nagnangato di grades mo. Manong name adak idin edi fourth year college. Manong name nagtultuloy ti kina-scholar ko. Iso nga sa nga marigatan datatang kininana nga mangisaka dito pa nagbasa. Tikat nagbaling nga problema da manong name ket ni Manong Henry. Oy, amusta saan ka no nga makatulong ka dakwada. Ta dapat ko mga tumulong. Agsipot ta damot ten trabaho na. Sweldo naman nung name one day millionaire nga kunada. Agsweldo ko mat Sabado manong name Domingo detan. Nakatataer nga nakarubot nga mapaniti sentro. Intol agawid man manong name agbasing-basingen manggulot. Dumawat pa yung ti kwarta manong name nga iniyum na no hampay mapnek ti bartek mo. Nadarig ni Gondaway manong name nga agkabil ta kinitatang.
kas kaasin tumot aninanang nga mga anawa kadakwaga. Nagbalin nga buong ti ulo da ni Manong Henry, Manong Nemi, idinita siya. Siyempre, sandak ni Bain, no di kat ipanakil da. Nga danda niya ako nagraduar. Nga manamnama Manong Nemi, nga may sak, nga graduar. Nga mag-ikan iti kang runahan nga awards. Magna o summa cum laude. Nagtultuloy Manong Nemi ti kinasagngay iti tunggalway sa kami kini June. When? No, paniljon lang, Manong Nemi, iti mangisaksakit kanya, laksid kada tatang kininana. Aging ka, Manong Nemi, nga dimtengan, ti orarayak, na may sa kadagita karagsakan nga paset ti biyag ko. Di pa nagturpos ko nga may sa cum laude, Manong. Siyempre, kastaon iti panang palpalakpak na kanya. Iti likodan gano nga may sak nga pangkis nga agririkit to no, masukon-sukot dagiti basbasae. Iti likodan gano may mamin nga siyak ni Miss Dulingaban. Ado dagiti mangdaydayaw kanyak Manong Nemi, agrokrokbab kanyak gabuti na gunod ko nga pamadayaw kan gabuti kinalaing ko. Nga madamad lata Manong Nemi, dagiti mangliblibbi kanya. Oh? Nga naserbi talaing na. No pangit mo, pangkis mo, duling mo. Pagpipinustahan tayo. Anto makastrik dati ti trabaho. Siyempre, ito muna kitaan, nagitay pag-apply ng trabaho with pleasing personality. At asan dapat nga makita nga no anya ti nalpas mo, no anya ti grado, no nabalik no cum laude ka. Tito una nakitaan da kita kipadangkida da ka. Makita da nga duling ka na di ka nakalasit ti interview. Di kita Manong Nemi, di kita mangmangi ko. Ngam ko nadatatang kininanang anak. Saan nga isuda iti mang-interview kan ka. Di kita manguyaw kan ka. Iso nga, di ka mo pukawan tinamnama. Makastrak ka nga dangos ti pagtrabaho. Irirugya akong tag-apply Manong Nemi, binunungak amin. Dagiti posible Manong Nemi nga mangalakan nga. Dahil application letter ko, resume, di record ko ti eskwela. Adumat Manong Nemi, di kita ang tawag kaniya for interview. Kas na kunadan Manong. Umunalaingin nga parang kita kaniya Manong Nemi, the interviewer. Miss Dulingaban? Duli Lingaban, ma'am. I'm sorry. Miss Duli Lingaban. Dulingaban. To make it short, Miss Dulingaban. Eh? Yes, ma'am. Duli. Miss Duli ko nalatan. Napindas nga pagkumbyanin dito yanagan kinapilya first name and second name mo or no last name mo. Duli Lingaban. Dulingaban. To make it short, Dulingaban. Okay. Baliwan na ka ito nga tawagan for another interview. Di ka dikitain, ma'am. Dito yun. Saan nasken pa, no? Nati gapuanam, no? Ako, kaya cum laude ka ka, no? Ito mo nakit kita di kumpanya kat pleasing personality. I'm sorry, Miss Dulingaban. Duli ko naman latang din, ma'am. Alawan, duli nga. Ngayon, di pa nagkitam. Kanyak, kastamot pa nagkita kayo ka. Manuday ito'y. Stop it. Next. Ang sakit naman, Manong Nemi. Kung nablan na pintas. Nung muna taga-arasaas, dagit adda tilikodak. Adda dagit adda sangwanak. Nasadag kakatawa. Sala ka may mesa, dududwa tal-talo nga kasta, Manong Nemi. Mangawag kanyak for interview. Kadagiti nangipasaak, kadagiti application letter ko. Resume kanda dumpay nga records ko. Ayaban lang at tawagan for tapos insultuan
Kaya po iti daytoy manong nemi na umakpay kidin. Nagtalin na taklatan dito balay. Nang, anak, kumusta ti panag-apply mo? Wala tamang, manang, tulungan ka latang haglaba. Sige nang, tulungan ka aggal-gal. Ay, nakasaan anak ko, saklatan. Ay, Kumadre Petra. Ay, di ka Kumadre. Sino ka doon mga glab-laba? Ay, di balasan ko. Ay, di balasan mo, cum laude. Ay, glab-laba. Ay, tulungan lang aglaba. Ado nga minigitawat ko. Na nagraduar nga cum laude tanak mo, tapos tulungan na ka lang aglaba. At ka di bagam Kumadre. Lumabasak lang. Lumabasak pa. Ay, nga gina. Insulto manong na ini. Nakitam. Sanak na tulungan ng lapang manakmet. Ang kalata dya balahin. Urayam na talaga tumawag kang ka, talaga nagaplayam. Anak, apekas to ng unfair. Anak, saan sabat na sisikat kastakat. Ado man tingit ay adabanay na adamat na pinas nga trabaho da. Nakakita ka din? Malasig nga tanong. Dagit ay PWD akas kanyak. Kuko da dyan negosyo. Kuko da dyan pagtrabaho da. Sobra ka pa lang empleyado. Anya nga tayo. Anak ko. Saan ka mapukawon tinamnama? Kat nung astangandak dito yung balay manon nemi kat sumangpet ni Manong Henry. Hay! Nanang! Naba manin? Kwarta man la. Nagatang ko lang sigarilyo. Kaya ako, nakadakdakil na bagin. Agbisyo ka. Dumahot ka pa kanya. Magkinamas to nirikrikat ko ang lablama. Ay! Nagayam natin kapsat ko nga cum laude Kumusta, Miss Cum Laude? Kumusta at panag-apply mo trabaho? O magidam, siya, high school graduate ak lang. Awan master ko trabaho. Anyat pagdiferensyanta ita. Eh, naggasgasto ka lang. Nagbambanog ka lang. O mamaster ka. Oy, Henry, saan di kam takamsat mo? Susapo, sikak hindi ko matapagpanhunot. Nagbalbaliw kan. At ang sabat din, girlfriend mo Dangaro din nang. Nawas ka sa nulang at agasawak ton. Ada pang-asawa mo? Anan to nga tatibiyagyo? Ha? Nakaspilitan nga sa waik to na. Ni Vanji ka po ta. Diyan ka mo, no? 5 peso dyan baga na nga. Masikugan. Anya? Nakisikugan? Jesus hapo. Ha? Pagsakitan din agam panunot di patatag mo. No, agkasawa ka, isang put mo dito yung balay, sino tumang biyag ka na kayo? Ni tatang mo? Ang sapulak trabaho ka ng sikamit. Siyak tupay na kagwapo. O doon, pagtrabaho wag dita. Di kita lang PWD dito ang pagtrabahoan na. Siyak man ang tinakita, manong. Okay, dam. Ano sa saribin na tasirib mo na umat langam. Useless. Banag no ka magsangsangitak manong nemi dito uneg ti kwarto. Sa manin kitahag ti langak manong nemi ti sarming ng amin dahit nga langak aya. Doon nakakademak kat makita da nga nakakademak nalapsatak ka no. Ngayon nagmulagat ako makigtod da. Agmulalagaw ka no ti matak. Sku. Anong nemi aging ka nga talagang insang pweten ni Manong Henry, ni Manang Banji, nga nasikugan. Kasta o na yun, ti ba nagmarmar Yosef ni Tata. Sikapay nga awan ti trabaho na. Sikapay tagasawan. Magsangsangpad katiga. Naayon tayo nga pakpakanet. Tang, taltal na kayo mo ta. Masaktan mo ta ni Banji no kasta. Adamat trabaho ni Banji kahit. Natrabaho na. Again, the call center. Nga iso timang biyag kag ka. Banji, Tata,
Anong nangitam ka na ito anak ko? Kat amo mga barumbado? Kang kanayon naman nga babaga ngamin tata nga kuwa. Agbalbaliwan. Namati ka mat. Iti mat ar-arman na kat nasingpet at trabaho na. Iti kat magunod nanti amin-amin ko kat nung saan ka lang nagsakbayan balasan ko. Nakasagana ka kading agibtor iti sidong ni Henry. Gabuti patpatig ko tatang. Ken agkarkarimat nga balbaliw. Sige. Alang arod kat ada po kuming keng ka. Katrabing na laing nga ikasar na ka. Ada nga nasikugan na ka nga rod. Yan ba, mayat lakit din na kitay naganak yung kati simple lang ang kasar. Awan ti maramid mi tatang kabata. Dakam nga ti babayan ngayon ikamat ko ti bagik akit masikugan. Nagkumita kayo ito na ti bukod yung pagyanan. Nga sang agyan dito, itapno makabukod kayo. Nga ang problema, nakita ko nga magkasaraan mi. Asa ti call center nga pagtrabaho ni Banji. Habang nga makatrabaho pa lang, nagtrabaho, oray din ito, dakil ti tiyan na. Kabulanan na, mabalin na balata nagtrabaho. At call center nga ro, pagtrabahoan na. Saan ka din nga maiparit kang kuwanat agbuyat. Kita trabaho sa call center, kitrabi. Kaya dapat kita, para aldaw. Nakamdulatan ti makamutang. Sige. Mayat met, no, saan ka nga naon pa nga pong ti ulo. Si Mina nga rod manong Nemi, namanong Henry, kinimanang Banji, iti pagyanan, iti nakapagkasardan. Manong Nemi, kasto lang nga rod din ti kasasaad. Dimteng pa iti may nga sa aming ininamnama. Kabuti tawag da manong Nemi kada kami kininanang intaray da karuti ospital ni tatang. Umuna nga pa naka-stroke na manong Nemi. Kabuta, hindi pa hilahin nga bagbaga ni nanang manong Nemi nga da sakit ti puso mo. Kat naatake. Inararayat da nga intaray ti ospital. Nabanggam nga rin ti ospital, manong Nemi, kinagsangit ni nanang, asmat ti panagsangsangit ko. Si bibiyag pailahin. Parla, Doli, saan ta kumandong awa na kasta? Di kasangit mi. Siyempre, iti kasto nga kasasaad mo, kung ti doktor. Kasanggan nga makapagtrabaho. Kaputa, manigatag ka sao, karigatam, sa sikamit lang ko na nga di mo magaraw, ti sumagmano nga pasit ti bagim. Tigas si Bibiyaga. Si Bibiyag ka, may nayon ka, kada kami kini, Duli, ngagtalinid iti balay. Ngat sinungarot nga iti pangituloy di. Nanang, sangarat panunutan nyo. Adakman. Adaka. Kat di ka makastrak ti trabaho. Nimit manong mo Henry. Di mo lang tapagnamnamaan at adan asawa na. Tayo tulog yung hindi nga may bayan tayo ni tatan. Inakto mag-isarita at kumpanya nga pagtrabahuan na noon na sitwasyon. Kasta nga rin tinaramid ko manong Nemi. Inturong dak ti tao nga concern may panggap kinitatan. At siyempre, regular iso na ka nito yung kumpanya kas utility man. At benepisyo nga maawat na. At no saan nga makapagtrabaho at masapol nga masukatanan. Kalbasa nga maitid kang kuwana, noon niya man dikiti benepisyo nga maitid kang kuwana. Awag kaya. At paglandagan dito yung nukas to tiyo, mapasama kiti empleyado. Kaya oray na tayo ag-retire. Any member of your family, mabalin na nga sukatan
nga ituloy ti kas kina janitor na. Kasta ka di, sir? Ni manong ko nga ta. Abay ni manong mo. Anan graduar na. High school. Di makadakas, di kumpanya, kasampulan lahat at college graduate, o rin ng janitor. Ang balikan ni tatang mo, napig sa edit, backer na, iso nga nakastrike. Ngayon ka na gito yung college graduate, lahat na rin no, utility man. Kasampulan nga rin, sir, na college graduate. Kastaya. Apa na ka na matang? Anak kitaan, sir. Pintas ka kung ano saan ka na kita matan, kasta. Ngano, adatalyaw, kita kayo, makigtot, timang kita keng ka, ano, kitaam. Putod na ka ni, mga denso, itatag mo? Tatag ko karon, ma'am. Sir, sige, hanggang nag-graduate college, ay mo rin nag-graduate ka nga ti college kita. Haman. Kastaya. Alagad na kas pagkarigan ta, kayat mo ti sumurek, ang mga sukat kinitatang mo, apay ka dingasan. Oh, apay nakiktot ka? Awan, sir. Awan, sir. Apay di mo kaya tagbalin na janitress. Manong Nemi, nairuwaren ni tatang adan dito balay. Timbaglagid din tapanakkalan manong tintinda ka benepisyo na. What? Kat isot na ibayad manong Nemi ti ospital sa maysa at nabasit ka na bati nga igatang kadagiti agas na. Kasapulan ni maintenance manong Nemi. Tapos saan nagtultuloy iti panag-disable na. Duwa kami manong Nemi ito balay, ti PWD ako nada. Person with disability. Naatake ni tatang, hana may garaw ti may sang ima na, manong Nemi, ken marigatang ngagsaw, ken siyak, nga pangkis wano dulin. Manong Nemi na ibaga kininanang timbaga, tinakasarita, iti kumpanya nga nagkatrabaho ko ni tatang. Alak ko, sumber ka nga rin nga janitress, kaya din na nag-graduate ka college nga cum laude. Nanang, no isot ka ikariyak. Abi ka din saan. No sa anak man makalasat, iti interview ka na kita hanapin tas nga posisyon. Ti kababaan nga posisyon ti may isang kumpanya. Awatik. Tapno lahing nga dap. Sweldo, nga para ka na tayo. Maibus ti kwarta nga kinitatang karagiti may kang kuha ng agas. Lanak ko. Alakit, nugas tagat. Sikat mga sukot nga rin kinitatang mo. Imbaga kinimanong Henry nga dinamat kayat. Talaga hindi na kayat Uri no high school graduate lang, ano din na kayat yung janitor. Sika anak babae ti kinataom. Kaya Nanang, saan nga ulit-ulitan yung pwede ita? Basta ito nulunas, Rugyakton tag-report. What? Rugyakton tag-report, akas janitress. Pinaramid kong root ng data, manong Nemi, siyak, edi na isukatin tinagan ni tatang, akas may sakarigiti utility man. Summer lang ang sisyak manong. Upat kami. Nasa din no ti ayan ti ruta ni tatang, idi manong Nemi siya ayan ti ruta. Nasa sino ti tao nga ingkam kasarita, nga pagreportan, isot pagreportan. Sir, good morning. Oy, Miss Dulingan. Dulingaban. Duli ko na nilutan, sir. Nangnangig ko nga rodeta ka na kita iya. Danto'y alaw-law ko nga natatawagan na ti Miss Dulingaban. Duli Lingaban. To make it short, Miss Dulingaban. Sir, nakakuha na ito pag-report ha. Dito ito muna nga aldaw ko.
Namang sukat kini tata ko. Very good. E di garahe. Di garahe di kitilugan. Iti third floor. Sa dito mo na nga papanam. Ado tagkaiwara nga basura si Jack. Umungem, kay kayam, dalusam, balang mo dagiti basura. Sige sir, lalayngem. Miss Dulingan. Manong name no mga damat trabaho kadhan na makita ti rupak. Awanan yaman na manong name awan ti mangig ko nga kasla mangsutil amang uyaw kanya. Ngam no mayroon na manong name nga tumalyawak kumita ket makita dak ay. Nireta nga lakan. Sir, ma'am. Uy, alas tam. Abi nga sa amo ko sa Panteg report tap nung madalo sa amon ditoy ang roomie sakbay nga sumre kami imo na ngamin nga napangko dinalusan ti yan ti kiti ti garahe ma'am iyon onam no ka ditoy nakarakapot pa lang ng no ka ma'am sir alam ti tolbek no ka iyon onam ditoy tapno saan na ka makit-kita paunay anya nga ta ayat ilangak adumat magibaga manong nemi nga tilangak nga no handa kit kita ti rupak nga handa makita mata okay ka no met ngam no siyempre no makisarita da ket kasaritak met ida ket tumalyawak kita akmat ida sada ko na no adda makisasarita ken kamis Dulingan ang kalukan sumangsango basta sumungbot kalatan danda akon makabulan ditoy manong nemi nga adu rigat abos ta sa anak na ruwam. At na nagsen, bagkat ti basura manong nemi. Nawa pa nagibalag. Naglangag basura manong nemi na tao. Awan disiplina da. Makita da katag magbasuraan, ipurwak da ta. Komporme kita. Ring ti cellphone ko, ni June. Halo, kumusta ka, Dolly? Sigaman, manipon ito nag-graduar tayo. Awan ka man ten. Bisa ka nagsapol trabaho. Imbagin ka, nakastrig ka. Dumawa nagton. Sikay. Awan pulos din nastrig ko, hindi. Diyak pang kaalasat din review. Ngayon mandak dito ita, may sa kumpanya. Uy, trabaho ko diba sa company? Anot position mo? Janitress. Anya? Palubos mo? Nanyangarod kita umot sa bali. No saan naatake ni tatang ko agad, no saan ko sinukatan agad. Hanak kumapay na kastre. Ngayon ka po ada paglintagan na, ti mabalindang alain nga kasukat na sino mga agritiro no ma-disabled, a member of the family. So siya. Kanibang ko akong laude ka nagrituar. Uri bagak. Baka dito tibagsak ko. Kat kumusta ka nga ron? Astoy, janitress. Di ka dahang ka makaruwat iti napindas nga aruwaten. Haana. Aruwaten na ti janitor. O janitress. Nakasweater. Nakakalugong. Bagat nasad na nga makita tamatam no nakakalugong ka. Kumusta ka, Jun? Kumusta ka yung ni Eva? Sinong Eva? Hindi agkras ka nga, hindi. Hindi natapel di college. Ape ko mga Eva. Nung si Kamil lahat malaglagip ko. Ano ko mapakalagip ako nga niya? Tigin na laing mo. Tigin na kumlaw dem. So nalang ta, pangkis, duling, kasta. So nga di mo malipatan. Kumusta mo tan? Sika nga eh. Di ba? Ano mo dulduling mo? Biglang tingin lang. Ngayon no paote mo timang kita. Han? Pang pagwapo ta, matak na ito eh. Katsi ka, ang pang papintas kang ka, ano di ka talaga nga, pang papangit kang ka. Nakaharumat kami niti parang panagkontra na kita bukal ti matam. Wala na. Yan to no, agsulduan. Tawagan ka to Ito hapay. I-date ka to. Di ba yan?
Di mo kahit anda mangi-date kang ka. Di ka mabain nga mangi-date kas kanyak. Kadinta dyan, basit na tao ah. Halangin yun. Parang insultom lang kanya kita. No, saan? Sorry. Yan talaga malaglagip ka. So, tinawagan ka. Itatang, saan ka busy? Sige. Tawagan na lang na ito ng ano. Siya kumaang, siya ba ti babae? Sa mesa, basi madlat sweldo. Hindi pa umanay para kada kami ka nanangkin ni tatang ko. Sa agbembindans ni tatang ko eh. Sige. Baka rin naman sa makastrat ka duman lang tinangato posisyon nga nga to sweldo. Inton ka ano nga ta? No kasta nga at the meeting manunay may raman kami met siyempre. Nga adda ati kababaan nga pwesto. Nga mandakam latamat nga mapasulusuli ang. Takang pwede mabaon manunay nga mapanaggat sa ganat ang templa ti kape. Kada dumapay manong. Makit-kitak met manunay hindi kiti adda iti nangangato nga posisyon iti dayta kompanya. Manipod iti sumarsaruno iti kangatuan manunay. May isang family business na ito yung kumpanya manong. Ti CEO, iso ti ama, ti asawa na ti assistant na manunay ken dan sa talo anak nga dahil iti nga nga department. Sa bali matigitay manugang nga dahil iti nga posisyon. Kat siyempre, manunay ti janitor, kada janitress, agpatinggada lang dita. Okay, mat. Awon ti problema ti cleanliness and orderly. Iti nga kumpanya. Tilang problema na kung ano talaga nga ibasura dito, kaya pag-ibasura dalata ng runa, iti pa garahe, iti luglugan da. Nga dito, iti pakarigatak no ka nga, agdalus ba nung name? Wen, dito nga, aglinget. Manon name naman pa ore lagi ore iti wagarat parking area manon name kat di aircon aglenga taklata. Aging ka manong name iti may nga aldaw agdaldalusak dito ya parking area. Pinitad namang sit kanya. Psst! Ay, sir, dito CEO. Yes, sir. Sorry, sir. Hanggo penal pa, sir. Ado pa palitiwara, sir. Babae kagaya. Wan, sir. Sabi nga saan ka kumita kanyak? Magkisasalita ka nga saan kumita kanyak? Ay, sorry, sir. Kumita ka kanyak. Magkisasalita ka, kumita ka kanyak. Madlaw ko kakasla. Kung tiyan mo akit lalaki. Ita pala gay empleyado mi nga siya nang sukat kinitatang ko, sir. Hindi atake nga janitor. Oo, sir. Awag ka dito lalaki ko mang member of the family. Damat siya nga din nakayat. Siya nga rin nang sukat kinitatang ko. Kumita ka. Sir, sorry, sir. Ay, apik stag di kita batam. Sir, kurang ba lang no inborn ka dito kita batam? Nagkastak? Uwan, sir. Ay, sasapo eh. Sir, kung mabalin. Nga babae, tagbalin nga dalos dito eh. Sa bagay, ada na kita janitress ka makunkuna. Ay, sila malakayat nga may isa nga babae kasi trabaho na. So lang, di magkawat ko, sir. Ano graduar mo? Nag-graduar at college, sir. Matlagayang. Adumat nag-apply, ha? Gabo ka na tamatam.
pleasing personality hanggang makalasat. Huwag sir. Pinakita mo ka din ni doktor? Hampay sir. Apa hindi mo pakita? No, dati problema. Apa hindi mo sulbarin? Sige sir. Pakita ko sir. Sige. Lagdalos ka nga rin. Pagpaiso naman ang nemi. Takasla concern kanya. Ngayon kita tatawad at dumaman ang nemi. Nangaruna na kita padak empleyado. Gunam lang siya sinuda. Nangaruna ka na kita padak nga babae man ang nemi. Kasla, ditak ibilang nga tao. Ito na minsan manong nemi nga ba nagdalos ko, nga medyo naladawak manong nemi, ta orin nung dalusakon, nung nawarada, nga di damat ipunta, ti basura da, iti traskan, ay bandak to. Miss Dolingan! Punadan do ka na. Miss Dolingan, Dolingaban! Yes, ma'am? Shhh! Adot warad to eh. Alis to. Malasam, pidot. Di mo, umat kami disiplina na yun, ma'am. Ana? Ana, serbi ko mga adat dyan at rasunod janitor? Kaya no, adat disiplina, men. Kaya ada kami tagdalusan. May kat ka na ang trabaho mo. Sige. Dito pa pagdarod nga HR, ito pagsatsadutam. Kaya no, i-recommendar mo pa nakaikat mo. Sige, ma'am. Manong name inalpas konti trabaho, idirumuarak ko man, edita, sumrek, tilakay manong name di CEO. Nadlaw na. Dole, sir. Uri kastigo oras, agdaldalos ka dito. Inayaban ta kami, sir, nga. Ado kami ti warada. Ti disiplina na dito. Kastat lang ha. Panagdura-warada. Dito pisina, kastamad ti kawan, ti ornos na ti pagtaingan da. Sige, sir. Sana kadagos manong name nga pimanaw. Nang meeting manong name ni CEO. Da kayang bakante. Gabakante manong name nga posisyon. Ito dahil nga department. Manong name. Ano nga tano pa dasek tag-apply? Padasek man lata. Padasek lata. Ini pa nag-submitir manong name application letter. Impersonal ko kini Mrs. Tad, Madam ba manon name na iso ti Pangulo iti HR. Ma'am, abad ka doy. Submit ko kumana ito yung application letter ko. Mag-apply ka. Ada bakante kang posisyon dito, ma'am, di ba? Mag-apply ka. Well, ma'am, qualified akman at college graduate akman. Kaya mabasa yung siguro iti school record ko. Ala, isabihin mo. Awan dumating sa baling umuna ng mga interview, kada kayo, nasanga siya. Ano naman nga taga makalasat ka? Padasak lang, ma'am. Manong nemi, inuray ko iti kaaldawan iti panangayab da para itubo ng interview. Timawag ganyak ni June manong nemi. O, kumusta? Ana, for the second time around nga edita? Ton malam? Ano oras ti op mo? Alas 6. Okay. Nagasinggan doon ta. Thank you, June. Sala. Kahit ko kami nga paalaan na kabarbaro nga car ko eh. Car? Kabarbaro? Apay ta dadaan iti. Kahit ko sabihin, ang damok ti madaan iti service car, brand new pa ya, installment matkidi napiyapay kang nga June. Nakagod. Maananong sa ti mangidate kanya. Sa agalaki di nga talyaw. Tapno awan ti makigtot. Kasi ka di ka makigtot. Naruamak man ten. Magustuhan ka matamat-matmatan.
Tanong matmatang ka. Kaslasang ka mundo ka na pagkis. Loko ka. No di ka lang nasiyat kanya, kagura ka. Hindi na ngaran manong name kanimbaga kang kuha na hindi pa nag-apply ko. Nagkatkatawa. Paano nagkatawa ka? Wala nga na jay. Nangisabit amit application mo. Imprang kanan. Ngayon tubal lamang interview kang ka. Baka saan ka ba kalasat? Padasik lang tao. Marmaharang no. Ada sa bali nga makakita ka rin iti records ko. Ano tiyan mo? Baka saan lang mapan kang kuha na. Walang screen ng tumad lang. No, di nakakayat. Hanang tumad lang maingato di kitang application. Basta. Sige. Good luck. Amom, Duli, ikan kararag kumit nga sabi ko madam. Masulbarin dadak kala problema. Ay kaya manak, Jun, kumusta nga ti girlfriend mo? Taka mo na. Imposible ang girlfriend mo. Adala? Ada. Api nga saan niso i-date mo? Naka-schedule ka nga ron Nung maamo na nga Kat katawaan na kalakid diya. Nakadaldelegado o mga narootan na. Dakilin sultukin ko na. Mga alakapit ka kasukot na. Siakpay. Nga duling. Kasyakpay apang kiss. Napindas ni. Sino? May Eva. Kunaktupay kami nga isuna. Napindas ni Eva. Ngam sila kinapindas na. At kahit ngugali na Ana, selusa, delikado nga da. Han. Basta, nawangkaskan ka. Tanya ko madadakan niyak. Kinabuno na, adan na pasamak may kineba. Oo, ala. Ikasal mo. Saan na Virginia? Hindi pa na kano ada iti high school kata ada kano napasamak ka na boyfriend na di high school da. Valentine's Day kano. Ano May kamuno ka nga May kalibag kano. Baka salang pa nga sisya. Nagkaraw ni Eva Kasi kulkolekta. Di kada hamo kahit nga kasaro. Naglagak lao na may ikasar ko isuna na seryoso ikas pagari ka nga isutod agbaling asawa kat sando nga may sat lalaki ti biyag na yan ore nga tanong ijayak sinsinan ti will you marry me kan kuha na tinakayat saan nga seryoso ka rin lalaki prangka na pa yung baga ka niya ka matisap-sapulan na nga talaga kita milyonaryo ang sa kanumat pa yung nakasapol. Kasanuat makasapol ti milyonaryo. Kada tumat nga lalaki nagdalasatan na kung tinakam ko. Agangga manong name nga dimtengan ti interview. Umuna pa naka-screen manong name dagiti aplikante. Pasit ka matlakid di manong. Tapit-pitukan. Ini madano na tinagan ko manong name Miss Dulingan. Ma'am, Miss Duli Lingaban. Pasensya kan. Miss Dulingaban. Okay. Ay banggan tulangin for final interview. No, sigati mapili. Talo di kita maala dito for final screening. May sakari kadakwada ma'am. May saka karigid na matawagan no awan ti makalasat karigid talo. Kabayatan nga agsasalita kami manong name iti HR head. Imay manong name simbrek ti CEO. Ay sir, good morning sir. Good morning sir. Good morning.
Dada kita na screenin. For final screen, sir. Ada na pili min nga talo. Sino da? Dagi papeles na, sir. How about her? Ay, sir. Janitress na rito, nag-apply lang. Para sa nag-asat na. Ni Dolly. Tinalyaw ko. Oh, Dolly. Sir. Dapat lang. Lumabaling na kumakit kahit kumang mabait, agyan iti, may sagada iti agdalos. Masabol nga lalaki lata. Sir, saan nga makalasat iti screening? Kapot dataunat inyo na yung una yung kana kami, sir. Blessing personality. Edad mo man kanya ti papeles na. Sir. Dolly, sir, standby lang. Ag-standby ka, ha? Kaslan nagkalaki tinamnama manong nemo. Diyos ko, inahalan na iti papeles ko. Application letter, school records ko. Siyempre, manong mamo na dito yan. Nandiyan nga itong grades ko. Adak dito balay manong name nag-ring di cellphone ko. Hamot ka nakapunbo. Boyfriend mo, tawagan na ka. Dole. May boyfriend ko. Nga madamang i-edit kan ka. Ni John. Uwen, nagimsaan nga nakamot. Seryoso na dyan. Baka pagpalabsan na ka lang ti oras. Nanang men. Natumayo ni tatang. Nakatumare ni tatang mo. Ni Manong mo nga Henry. Jesus apo. Sabi ni Manong Henry. Agtalin nila dyan kasera da nga agay aywan ka na dyan anak da. Diyan po kami. Diyan lang mga aywan. Di na ba yung maaramid? Diyan kapapadang ang kasawa. Nung makapasaag, itinag-applya kita. Kadagsabol na ti kasukat. Ni tatang nga janitor kasukat ko. Hala nga takaya tayo. Kit okay mo ti sweldo kayo. Nabimpinas na jay gagangay lang ti sweldo ngem tuloy-tuloy. Siyempre, adapay benepisyo. Nga mo Oo, makakayat nanto. Ang sarbit bagi na nga nagdakil. Bagay ko makingkuanat kasi nga trabaho ko. Nagaring manin manong. Di kung sumbata na ya. Hamad nga nakabunbok na. Sumbata, baka importante rin. Sinong bata? Hello? Miss Dolly? Dolly Lingaban? Ay, uwan sir. Isak sir. Ni CEO ko na ito. Sir? Sir? Sorry ha, no, nagusgat na rinisip tawag yun. Takay kayo, sir. Ito lang at kada oras ko mang tawag ka. Diyan kami naalat yung cellphone number mo. Sorry. Okay lang, sir. Sorry. Cum laude kagayam. Well, sir. Basta ko nagbasa, sir. Iniligwanan ng mesa ng PWD. Nagbaling nga karit kanyak. Gusto nga nagunod ko na ito nga pamadayo. Kanabi nga di mo yung baga. Sir, amuda. Ure di kita hidado mga nag-applyak. Ngayon mo na. Amuda. At makita damot. Ngayon sana ka makapasa di kasto nga lang ha. Sagana ka. Adama mo ka doktor. Sir? Adama mo ka doktor. Baka na nangina, sir. Kahit mabalimumat nga tenten na ganito, solid reaction, kasi pagalikan lang. Amo masya na ka. Kan masya na kayo nitatag mo. Ama mo ko na yung nitatag mo. For how many years nagyan akas janitor. No tsak mariro, sampai lakas di edit kanakal iti kumpanya mi. This is a family business, you know.
Igapo kami dito baba. Adong arigat mi. Kad maawatan mi tirik nati kas kada kayo. Nakamag nagturo ka di college ka may sa cum laude pagkatapos dyan ang tres di pusyin mo. Gapulangit kas tinga lang siya. Maatur ti amin. Nagbeso, alangan ba't nga alain ka kas nga posisyon iti kas tangalangam. Baka dakil nga issue. So nga, aturin na tibindot. Gayem ko kanalay nga doktor ti mata. Iti magkita kang kain tunabigan. Siyak ti makamot ti magastos. Basta laki di salary deduction. Jaguduwa na, mabaling kung itong irgalo kang ka. Nagkawa ng sir. Kas daw ni tiragsag na nanang kinitatang marunay mi di mamuan dati amin. Iso nga ni nanang tinawagan na ni Manong Henry. Henry! Agsaga na ka. Maudi deto nga gundaway kang ka. Nabimpintas, no adda pernamed nga trabaho, ori janitor lang. Iso nga nakaspagarigan na makalasan. Ni ading mo, nga doli, iti-apply na posisyon ni kumpanya kapag trabahuan na. Sikat imang sukat kang kuwana. Sapo ya. Kasarita ni Eva. Taisot kadwa ka mga luki tiriknam. O kung di ka lang mabain. Ay, sikat ko man ti padre di pamilya, sikat para awir iti anak yo. So sapo. Nang, anak ko na ni Manong. Sampay nga sigurado nga nintumanang mong Eva ti kasarita taisot mga luki kang kuwana. Alagod lang anak. Mausar mo lang tilaing mo. Sabi ko manang, tada pa lang pakaaturan at mata. Manong name sigon iti doktor, kasapulan nga talaga, ti pa naka-iplastar, ti bukil ti mata. Tapno talaga nga agbaling nga regular ang bukil kantilangan. What? Tayo saan nga agsupadi, manong name, tayo maurnos, ti paset na nga nangisit, kanya paset na nga puraw. Narisko lang dito yung operasyon. Kapot mata, ti magsasalitaan. Hanggang magkararagti kay napot Diyos. Amigo, nalaing ka. Hawang peti na kapaayam ng operasyon. Nadabi, ito nga alanganin nga eye transplant. Nga matmatayan din niya mata. Kita inkarigatan pa lang nga na-transfer ti mata. Para iti naka-transferan na. Iso nga rin kasi katimayak, gabata, nalaing ka. Ito gagangin lang natin nga pasyente, gagangin lang natin nga problema. Gagangin lang amin ko nga narisko. Amin nga bahanag, kakasto nga bahanag ka narisko. Nakasaga ka na ka din, Miss Dolly nga, magigasang-gasa just in case. Masapol nga pirma ka. Ta saan to nga masanggot saan kami to nga mapapabasol just in case agkibaltang kami. Na we are not perfect. Ori doktor kami nga nalaing, specialista, ngam saan may bilang di bagkimi nga perfecto. Well, sirs, kahit ko di magkikasang-gasat, sir. Para malain di masagbayak. Namaornos ton digit matam, iha. Baka si kanton ti pag-imaginan na kita lalaki. Nangruna na mamuanda nga, iyo nga, nalaing ka. Hasta ko ni tinagsak ko manong name di balig iti operasyon. Iti tinagkaddan di benda di kiti matak manong name sada ko ninikkan iti sarming. Kasi ka din nilang ati matak? Nanang, uhuay nanak. Kasi ka pakit malasin na. May kawak. Dati-dati nga nairuwamak ano kitaan ko kita kagbulbulag ako di kiti matam.
Ngamitangit nakaorornos, nakapibiyag, nga nadaitan nga mang papintas ka. Agamarak ka na kayo, doktor. Sir, awan sa bali nga pagyamanan tayo saan nga ni Hapot Diyos. Kung ni doktor, nga 1 week lang paginanaam dagiti matam. And then, this coming Monday, mabalimon itong report. Pasensya kayo, sir, na sa anak pa lang ang makadalos ita. Nakastregan ni manong mo. Langang peso. Buwan, naluki mamitlaan. Nangaroon din trabaho, sir. Di apply am iti HR department. Hindi niya in-apply, sir. Kinabod no na, dagdakil pa kiti kundawin mo. Sukat mo na dyan mangluklukan ka. Si kantag balin nga, HR head. Iti HR department. Sir, mga ano kaguranak ni Juan. Siya tag-desisyon na kami iti board. Iti makita na ti record mo, naroon na kit makita na tilangam. Si Katirumbeng. Si Katirumbeng agakam kada kita nga ato ang posisyon nga dati babaen mi nga pamilya. Kaya no itultuloy mo tilaing mo, kas may basari ti record mo, dakal ti may tulong mo iti kumpanya. Nang Ronald Department ngayon mo, sikat mga screen kada kitirumbeng, nga awan ti palakasan. Gamanag sa kadikarik ka na kayo. Nagbalihan na siyahat ka na po ng trabaho. Ipakat ko tinahadal ko. Ipakat ko gusto ti sirib ngayon tad niya hapon Diyos kanya. Lagi bang katawa nga mangliblib kanyak, manguyaw kanyak, manong naming adda iti dahi nga department. Kad ore pa di daduma pa nga adda iti department nga daduma man. No, agmi-meeting ti department, all department heads. Siya iti addayan, iti center of attraction manong naming. Nangruna, no langa ti pagsasalitaan. Nangruna manong naming, no diskusyon ti pagsasalitaan. No adda may dasar nga issue. Kad no siya tibang ti opinion ko manong nemi, awan sa bali nga surutan da no siya, pagpalakpakan na manong nemi. Nalaingat ka na. Dagidi manguyaw kanya gidi, manong nemi nga pagtangtangadak, kisudan tagtangtangan kanya. Ma'am, pasensya ka yan. As ma'am ka iti, inararamid mi idikan ka. Didi siya di jari dress. Gairan tayo pa iti da agrukit, kahit dakla nga banuken, sa dakat katawan nga batilanga. When ma'am, sorry. Okay, pass is pass. Tinas kanita, being your head, ang trabaho kayong gusto. Anong inyo ito pagrebehan nyo? Awan tigliway. Tanod na makita kang liway, nistriktuan. Ma'am, baka no, nangat-ngatun to pa posisyon ti pangitandakin ka. Ang mga nundahan to iti ang member of the board. Mabali na kastan. Minagtultuloy ti singpetyo ken laingyo. Nang runa, kada kini makita kang kasapulan iti promotion. Sakti magirekomendar ti panakay promosyon. Tap na di kasta. Kad na namin nyo, maturumang na namin nyo. Kamang gamikan ka, ma'am. Irin to tani Manong Henry, Manong Nemi. Lalakit ta inananusan na at kina janitor na. At no kasta nga makita kiso na Manong Nemi agdaldalos. Kadadda kiti pisina. Anong? Ay, ma'am. Apa nga ma'am ko naman kanya? Nakarod ka siya kati ma'am. Adin ko naman. Stunan. Hamutunan na kasapunan dalos dito eh. Di mo mga kahit nga ituloy mo ti panagbasam. Tasaan ka lang ang talent ng janitor. Tulungan naglangid di atin ko. Why not? Nagsalita kami kinima ng Eva. May panggap ka data.
Pagbasahin ka. Basta ipasnek mo nagbasa. Tapno saan ka, dalinad ka janitor. Kasla kahit ko pa'y din, janitor. Nga pa eh. Kasi trabaho din ni tatang. Wala nga maukas matlaing no kayat mo lagi di. Kahit ko, o sige, pagbasahin ka. Tapno saan ka, dalinad nga janitor. Hindi tamalagip kumanong name na bayagin ng tinawagan ni Jun Siya tinang tawag kang kuhanan. Hello, ma'am? Pagbaga mga ma'am? Nakangat nga ito position mo. Kaya nagpintas ka. Idi pangkisak, dulingak, tawagan na nga i-date. Itatanapintas akon, di nagtawagan nga i-date. Una nag-asawa ka din kanieba? Awan kami. Sinangol itan? Awanin. Di nakidate? Mabaihin akon? Nag-ngato posisyon mo, ma'am. I-date ka. I-dito alam posisyon ko dito pisina. Eh, ba na, damat kar mo? Kasi ka nga eh. Damat ka na. Nakabipinas pa eh. Pang executive. Di nag-i-date? Nawant pang i-date ko ka. O sige, sakti garo ti mang-i-date kan ka. Sakti dumagasin to bisina yo. Ibatam tum ti kotsem. Lumugang kanto ni ti kotsek. Manong name Jack Libaken, idi pa ilangan dakam ti college. Ti kakaiso na nga lalaki, manong name ngay masidig kanyak, nga naging sidig trik na kanyak naman pa'y apagapaman nga makita mo nga tilangan na kita, adamat dulduling na. Jack Libaken, manong name nga iso tinakarik na kiti ayat. Nga dumteng to ti kundaway ko na. Nga talagang ipariknak na itang ayat. No, talagang ipatpatignak met. Tasamat nga may libak manong name nga damat idi pa nagkrusonada na kanyak. Kanore ka lagi ito eh. Mabain la siguro manong name ka bata makita nan. Na saan ako na pangkis, saan ako na duling. Hindi pa nagkalugan mi manong name ti kotsek. Bagay tan. Ura idi bagay tan. Mas bagay tamanitan. Oh. Hindi magusto na kamatmatan. Itangay. Napimpindas ka ini. Gago, kudulang ka na eh. Napindas ka ini. O napangkis ka. Ita, tasaan ka na pangkis. Napinpintas ka man eh. Ore ko lakunod ti bakrang naman. Iti first class ka restaurant din naman namin. Ay may bagay ore ka na kami siyempre. Naman pa isak i-date na gagangin lang nga restaurant ti papanan mi. Aging ka manong naming iti may sa nga rabii. Iba ganinana nga dasa nga ilik. For the first time nga daw mayong pasyar kanyak dito balay manong. Idyon nga mismo. Flowers for you. June. No na ikari. Mayat taman saan. Ngayon no saan nga na ikari. Ora na anyamat taramidan ta. I love you, Dolly. Dosa nga nagbalbaliw di kiti matak. May ibagam nga tati kastan. At napanggip ko din. Ngayon baga kunak no, di mo kaya. Ora mukpat ngayon patignak. Baka di mo kaya. Gabot ibain mo tabagim. Siguro kadimting ang talaga at kasto nga panawan no. Itan ka mapasamak. Diba? Aming napasamak dito lubong kat panapanawen. Panapanahon lang. Panahon itan. Tapno may bagak ken kat I love you. Ngay di pa lang kat marikrik na. Kat panahon mo itan tapno palubusam tarik na.
Tayo nakaroon itadamo nun si Kak and siyak tinekari may tayo manunusan. Nganusuan nga si Kak and siyak tinekari ore naramidan tayo. I love you, Dolly. Ore sublikat kinapangkis mo ipagpatay kalata. Kago. Apag subliak ko mawilat kinapangkis ko si Gawin. Ede ababa nga panao manong nemi da kami kini June itiya na ikari ngagkatuluyan. Ni June din sagot ni Apo Diyos sa para kanya at siyak matin sagot ni Apo Diyos para kang kuwan. Pinapintas ko manong name iti balay mi binabalpaliwag ng pinospital ni Tatang Tamnigas Tatlis ada development nga datay ada pagginbagahan dahil pa naka-atake. Aging gawa nung naming nga saan ang nagbedal ngagsao. Aging gawa nung naming nga naman payag pilay-pilay nga makapagnan nga sisuna. Ta, ipagnanamatan ti maysa nga saka naman nung. Ngam dati maysa nga ima na, nagtalin na edman nung naming nga, di na makuti. Iso ano magna, bagbagkatan di ima na, di maysa nga ima na nga saan na nga makuti. Iso ano magna, may imagine mo latan man. Ang nagtalindad na kininanang manong nemi, idilikod ti balay, nga mga asikaso ka na kiti tarakenda. Kininto tinimanong Henry manong nemi, nagbasa, nagredwar, aging kapin mintas matlang, pagtrabahuan na, katalon na kiti anak da kinimanang iba. Idinto, tamay samot pa ilayang iti anak mi kinijum. Nagtultuloy ti pasnag ko manong name nga nagtrabaho ti kumpanya de Ser na CEO nga nakautangag itimbag nakem. No sa nga po keng kuha naman ng name saan kuma nga napurma dahil tumatak nga nagtalindad normal manong. Nga nagbaling nga normal ko na ko. So nagbaling na ka na siya at ka nagkuha naging pasnag ko nagtrabaho aging ka nga nagngat man itan ti position ko. May bilang ako manong name nga dati board nga mantamtaming iti so amin. Noon niya man iti problema, kat siya ako na nagbalin nga troubleshooter manong name. Dito nga ron ti pagkasarita, kagya manaklaunay, manong name iti anos mo nga nahurnos, kalpasang nga nakinsan kayong kadito Italiana. Sabi ko manong name iti damat na ibatik nga adan, liwliwakin pagsaramingan ti biyag, kadikitipada kadimngeg, nagkaroon na kadagiti andaan iti kung kunata yung PWD, nagiti person with disability. Doan niya man nagiti banay nga dakeng ka sa nga mapukaon tinamnama tinasken kat adda panunot mong internet po Diyos na sirib nga osarem. Tuoy nga rodagyaman nga pagayam mo, Dolly. Thank you, Dolly. Tingkantad kang kakada kami nga in-share nga makasalitaan. Salamat po. Kalig na dumaduma programa. Salamat po.